humihina na ang pagkilos ng CPP-NPA-NDF, dulot ang pagsuko ng mga kasamahan ng mga ito sa otoridad matapos maipatupad ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-LCAC. Malaking tulong ang pagkakaisa ng National Government Office o NGO at mga residente sa patuloy na paghina ng mga kaliwang grupo kung saan marami na umano ang nabawas sa nasabing grupo. Ayon kay Dulawa, bunga din ito ng pagsisikap ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-LCAC. Sa ngayon ay tahimik na anya ang mga makaliwang grupo at marami dito ang nagbalik loob sa gobyerno. Patuloy din ang pagpapalaganap ng propaganda laban sa mga CPP-NPA-NDF gamit ang social media sa tulong ng mga kababayan. Tayong mga kababayan doon na kumbaga namulat na sa katotohanan, kaya wini-withdraw nila yung support nila sa grupo nitong mga NPA. At kagandahan nga dyan is, kumbaga, hindi naman sila masyadong kwan, hindi na sila masyadong maingay or yung propaganda nila humihina na. So, yun yung kagandahan nitong kwan, itong LCAC. Kasi hindi na lang military, kundi lahat na nai-involve sa pag-address nitong counterinsurgency. Kung kaya marami ang kusang sumusuko dulot ng tuloy-tuloy na programa ng gobyerno para sa mga nagbabalik loob ng mga rebelde at sa pagtulong sa kanilang kabuhayan. Voluntary surrender ito, no? Kasi nga nakita nila yung through our CSP, and nakita nila na, yung iba kasi is nakikita nila na ito na, pag nagbibigay na ng mga services or programs ng ibang government agencies, naiingit siguro yung iba. Then yung iba siyempre na yung relatives nila is andon sa community. Then sila mismo ang naghihikayat sa mga kapamilya nila o sa relative nila na bumaba at mag-surrender na, kasi nga ito nga yung totoong government na andito talaga yung mga maraming programa pang kabuhayan. Kaugnay nito ay binigyang pagkilala ni 5th ID Philippine Army Deputy Commander Colonel Ferdy de la Cruz si Pangulong Rodrigo Duterte sa ipinakitang kahusayan at pagsisikap nito upang mapaunlad ang bansa. With the support of the present leadership, particularly President Duterte, talagang buhos siya. And nakita naman natin na yung kanyang effort talaga is to end this insurgency so that we can actually start the development phase na ng ating bansa. Nation building na. Tama na sana yung problems of internal security. Ayon kay Dulawa na mas maayos ang kasalukuyang administrasyon na tumutugon sa terorismo gaya na lamang ng programang LCAC na pumupuksa sa kilusang CPP-NPA-NDF sa bansa. Markado na ng militar ang anak na babae ni bayan na muna Representative Eugenia Culiamat bago pa natsempohan at napatay ng mga militar sa Surigao del Sur. Ayon kay Lieutenant General Antonio Parlade Jr., Jefe ng Southern Luzon Command, mismong ang ibang kapatid ni Jovelyn Culiamat ang nagtip sa militar na siya ay lumahok na sa armadong pakikibaka. Maliwanag ni Parlade na hindi alam na masundalo na kasama si Jovelyn sa grupo ng may NPA na kanilang nakasagupa sa Barangay San Isidro sa bayan ng Mariatag noong November 28. Narito si General Parlade. Alam natin, confirm yun. At ang na-confirm niyan ay yung ibang kapatid niya na tumutulong na sa atin. Prior to the encounter, yes. But on that specific encounter, hindi natin alam na siya yung nandoon. Yung confirmation na nasa hukbo na itong kapatid ni Rep. Culiamat, alam ng ating armed forces. Muling binigyang diin ni Bayan Muna Representative Eufemia Culiamat na sariling desisyon ng kanyang napatay na anak na si Javelin ang pagiging isang rebelde. Kaya giit ni Eufemia, hindi ito pwedeng gawing katwiran ng gobyerno para i-red tag ang Bayan Muna party list. Walang kinalaman ang Bayan Muna sa naging desisyon ng aking anak. Hindi niya siya maaaring gamitin ebidensya para tarasalit tagin ng aming organisasyon. Pagkat personal niyang desisyon ang kanyang sinusunod, hindi sa akin,
lalo't hindi sa bayan muna. Itinanggi naman ng Armed Forces ang umano'y pambabastos ng mga militar sa labi ni Javelin. Ayon sa National Task Force to End Local Communist Armed Conflict, ang militar pa ang maayos na nagbalot nito bago ibinaba sa bundok matapos ang inkwentro ng militar at New People's Army noong Sabado. Una ni Bayan Muna Representative Teddy Casino, di yun ang pinapakita ng mga litrato. It is a war trophy kind of photo. The faces of the men are blacked out, probably to show that they are not smiling. Bakit nag-post pa sa harap ng 11 mga sundalo? Bakit pinost pa ito sa social media? Bakit pinadala sa Philippine News Agency at pinakalat ng Philippine News Agency? He finds it more a photo more offensive of a 22-year-old that was slain rather than a slain 22-year-old for a cause that's senseless. He will not condemn it. That's the outrage here. There are no winners in this war. Oo, ilan po kayo lahat, mga miyembro ng NPA na sumuko po ngayon, nagbalik-loob? Mahigit 30, sir. Okay. Anong po ninyo, alias niyo? Kayo po yung leader yata, dyan po sa 32 na yan, ng mga NPA. Ako po si Carding po, ako. Ka-Arding? Ka-Carding po. Ah, ka-Carding? Opo. Kayo rin po ba, wanted? Meron din bang patong sa ulo? Opo. Okay, ilang milyon yung patong sa ulo ninyo, Kakarding? 500,000. Opo. Ano pong posisyon ninyo sa NPA? At saka saan po nakabase kayo? Diyan lang po ba sa Norte o sakop nyo yung buong lalawigan ng Palawan? Norte lang ako, sir. Natito lang ako sa sakop ng bayan ng San Vicente hanggang Taytayo. Okay, San Vicente, Taytay, ikaw yung yung in-charge dyan. Mataas na leader ka ng NPA dyan sa lugar na yan. Oo. Okay, kailan po kayo naging miyembro? Matagal na, sir. Mga 90s? 80s? Ganon? Oo. Okay, sige. Hanggang kayo po'y naging leader na ng NPA, kailan po? Noong 2018, nagposisyon ako bilang leader. Okay, 2018. Mga 2 taon pa lang. Oo. Sino po yung commander ninyo? Kanino po kayo napapabilang? Kay Buyuan po. Buyuan. Ah, kay Buyuan mismo, yung pong napatay nung nakaraan. Si Buyuan at saka si Elnon po, sir. Okay, si Buyuan kasi ang pinakapinuno ninyo, di ba? Oo. Tapos ang, sinong next in rank? Si Elnon po, si Elnon. Tapos si Elnon, ikaw na nakabase dyan. Oo. Okay, sige. Ano naman yung dahilan, bakit sumuko ka tapos kasama mo yung napakaraming mga NPA din? Kasi sir, gusto ko nang magbagong buhay at magbalik loob sa ating gobyerno para ibig sabihin ay i-declare ko yung ating mga sakop na pati sila. Kawawa naman sir na pati yung mga anak namin natiktuhan doon sa aming pinaghihalapan. Oo. Sawa na kayo sa buhay bilang... Sawa na sir. Pagod na sir. Pagod na. Oo. Nasaan ba yung... Nasaan yung ano ninyo? Yung anong tawag doon? Yung... Saan kayo tumutuloy? Yeah. Kuta? Kuta ninyo? Yun? Ganun? Walang permanente, sir. Kung saan magabihan mo, doon kami makadapo. Okay. Kung saan magabihan, doon na kayo makakadapo. Pero, dyan lang, paikot-ikot lang sa bundok ng Taytay at saka San Vicente. Paikot-ikot lang po, sir. Nang ambos na rin ba kayo? Hindi ako nakakasama sa ambos, pero nakakahawak ako ng sandata at ako yung nasa bukid. Anong hawak mong sandata? Anong baril yan? M2-3 po, sir. M203, yung ano, may disabog? May parang sardinas? Opo, sir. Nagamit mo na yan? Oo. Saan mo nagamit yung M203, yung pasabog? Sasakyan? Pag nasa bukid ako at nasa duty ako, nahawak ako kung baril. Pero pag sa baba ako, kasi pag dito ako sa baba, sir, hindi lang ang papel ko, sir. Sa legal ako. Sa legal, oo. Hindi, pero ibig sabihin, yung baril na yun, hindi mo pa nagamit talaga, yung na baril o napasabog. Wala. Hindi, sir. Kung baka yung service ko lang doon sa akin pang-duty sa gabi. Oo, pang-duty mo lang talaga yun. Oo. Okay. Tapos ikaw sa legal, ano yung klaseng trabaho mo sa legal? Nag-invite, sir, ng mga tao na mag-member. Ayun. Ikaw yung in-charge sa pagre-recruit? Oo. Okay. Tapos ito yung mga, ikaw na naka-recruit dito sa 31? Nakasama mo.